guys! Welcome back to my channel. For today's video, re-reviewin ko itong Blush Rush Cheek Roller from Bilena. And matagal na itong package nito sa akin. Siguro December pa sila dumating. Pero ngayon ko lang sila nagawa ng review. And by the way, 5 shades yung meron ako. Pero naisipan ko na 2 na lang yung re-reviewin ko. At itong 3 remaining shades ay ipapamigay ko dito sa video na to. Plus itong nag-iisang lipstick na matte nudes ng Bilena rin in the shade Caramelo. So kung gusto nyo malaman yung thoughts ko dito sa kanilang Blush Rush at kung paano kayo mananalo dito sa aking mini giveaway, then please keep on watching. Bago ko simulan itong review na to, nagkamali pala ako dito sa product ni Bilena. Akala ko nung nakuha ko siya ay isa siyang lip and cheek tint, pero nakalagay lang dito ay cheek roller. So akala ko ito ay parang improved na product ng kanilang lip and cheek tint na ganito rin yung packaging. Pero hindi pala, talagang cheek roller lang siya. Pero dito sa review na to, pasaway tayo. In-apply ko pa rin siya sa aking cheeks at sa aking lips. And think okay naman siya kasi wala naman nangyari sa akin kahit na in-apply ko siya sa aking lips. So simulan na natin yung aking review. Ito yung itsura ng kanilang packaging. Para nga siya yung luma nilang lip and cheek tint. And babasagin yung lalagyan niya. Plastic yung pinaka-cup. At yung applicator nga niya ay ruler. And then dito nga sa front part, ayan o, nagsusumigaw siya. Blush Rush Cheek Roller ng Bilena. At dito naman sa likod na part, nandito yung kanyang shade name. And then 24 months yung kanyang lifespan. At itong product na to ay cruelty-free at paraben-free. Now for the application, naisip ko na 2 ways ko siya i-apply sa aking cheeks to check its blendability. First ay sa bare face and second with a base. Sa aking bare face, I applied Mandarin Mousse and I can say na easy to blend ang product. For me, madali i-blend ang isang product. Pag tapping motion lang ay nare-diffuse na ang pigment. At syempre, dahil nga pasaway tayo, in-apply ko pa din ng cheek roller sa aking lips. And just a normal watery tint, medyo mahirap ma-even out ang color sa lips tulad ng vivid tint water ng Peri Pera. Honestly, nagulat ako na sobrang patchy ng itsura niya sa camera compared sa personal. Promise, it looks better in person. For the second application, nag-apply na ako ng foundation, then the cheek roller in the shade Toast of New York. Super pigmented siya kaya in-apply ko muna sa kamay ko, tsaka ako kumuha ng product using damp sponge. Ito talaga ang number 1 reason bakit favorite ko ang mga cream at liquid blushes dahil mas natural looking silang lumalapat sa skin. Ito naman ang swatch ng Toast of New York sa aking lips. When it comes to longevity, hindi ko na siya pinakita dito sa video na to. Pero sa blush, talagang nagtatagal itong Bilena. Kahit na wala siyang base or kahit na hindi ka naka-foundation, talagang nakalapat lang siya sa iyong skin. Pagdating naman sa lips, hindi siya super long lasting. And hindi niya nga kaya ibigay yung pinaka-opaque color. Pero napapansin ko, nag-iwan naman siya ng stain. And kahit ano dito sa 2 shades ang gamitin ko, ang naiiwan niyang stain or color ay parang ganito, medyo bright red. And by the way, this product retails for 130 pesos each. Bago ko i-share yung overall thoughts ko dito sa kanilang product, eto muna yung mechanics ng aking giveaway. So number 1, syempre, kailangan nakasubscribe ka sa aking channel. I-like mo itong video na to. I-follow mo ako sa Instagram at ruthsilvallana. And lastly, i-share mo sa comment section yung holy grail na product mo from a local brand. At ang mapapanalunan nyo pala itong 3 Blush Rush na cheek roller in the shade Red Bomb, Whip Blush, and Coral Crush. At ito ding matte nudes lipstick in the shade Caramelo. So overall, nagustuhan ko itong Blush Rush ni Bilena and napaka-affordable niya. And kahit na nakalagay nga dito na cheek roller lang siya, ginagamit ko pa rin siya sa aking lips. And dito sa 2 shade na to, si Mandarin Mousse tsaka si Toast of New York, mas nagustuhan ko itong si Mandarin Mousse kasi parang ito yung coral shade na nag-complement sa aking medium skin tone. Pero si Toast of New York, sikat na sikat tong shade na to sa iba't iba nilang lip products. Kasi meron ako nung kanilang EB Matte na Toast of New York din. Ito yung pinaka-shade niya. And napakaganda nitong shade na to. So, isa ito sa mga favorite ko na lipstick. Papakita ko na rin dito sa video na to para makita nyo yung difference nung kanilang EB Matte lipstick at saka nung roller. So, ito si Toast of New York na kanilang EB Matte lipstick. Ayan siya. Favorite na favorite ko itong shade na to. And then, ito naman si Toast of New York na cheek roller. Medyo malaking difference niya and mas gusto ko
si Toast of New York doon si EB Matte na lipstick. Yan yung aking review dito sa kanilang Blush Rush Cheek Roller plus may unexpected mini giveaway. So sana nagustuhan niyo itong aking video. I-hit niyo yung like button kung somehow nagustuhan niyo siya. Mag-subscribe na rin kayo sa aking channel kung di pa kayo nakaka-subscribe. Please consider subscribing at i-click niyo na rin yung notify bell sa tabi niya para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang upload. Thank you so much for watching and see you sa aking next na video. Bye!